Sobrang ikinalungkot ng mga kamag-anak, kaibigan at kasamahan sa showbiz ang pagpanaw ng isa sa kilalang stand-up comedian na ito. Ikinagulat ng publiko ang masamang balitang ito na ngayong araw lamang. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Pumanaw na ang stand-up comedian na si Hans Mortel ngayong araw, July 14, 2021. Si Hans ay dati ring co-host ni Ami Perez sa Face to Face ng TV5. Matagal-tagal rin ang kanilang pinagsamahan sa naturang episode na iyon. Kaya siguradong sobrang ikinalungkot rin ni Chang Ami ang balitang ito na gumulat rin sa kanya. Si Hans ang tagakuha ng mga hinaing at komento ng audience ng show na kung tawagin ay sawsawero't sawsawera. Hinangaan siya noon sa kanyang galing na pagiging co-host ni Ami Perez. Inanunsyo ng kapatid ni Hans ang pagpanaw nito sa pamamagitan ng Facebook. Sabi ni Jean Mortel Chupanco, 3 buwang nakipaglaban si Hans sa hindi tinukoy na sakit sa ospital. Pero hindi na rin ito nakayanan pa ang medikasyon. Mensahe ni Jean, gone too soon. You fought a hard battle. Thank you for giving it your all. I know you tried so hard for us. It's okay, you fought for 3 months. We fought the battle with you. And now you can rest in peace. I will be comforted by the thought that you were with Papa and Mama Ason now, and you're face to face with our Lord. It hurts so bad to let you go, but you deserve to rest. Know that we love you and we always will. Nagpaabot na rin ng pakikiramay sa Twitter ang dating kasamahan ni Hans sa TV5. Ayon sa may-ari ng Twitter account na si Mike, rest in peace, Hans Mortel. Nakilala si Hans bilang leader ng mga sawsawero't sawsawera sa dating programang Face to Face TV5. Ang huling post ni Hans sa Facebook ay larawan ng kanyang 2 kamay na may suwero noong June 12. Sabi niya sa caption, pink or blue before going to the ICU. Wala pang ibang detalye sa kung ano ang sanhi ng pagka-ospital at pagpanaw ni Hans. Si Hans ang discoverer ng TV host comedian na si Vice Ganda. Nagkaroon pa noon ng issue tungkol sa kanilang dalawa. Pero ang sabi pa niya noon tungkol kay Vice Ganda, hindi naman actually discover. Ako yung nagsabi kay Vice na siya ay nakakatawa na dapat ang ginagawa ko yung stand-up comedy. Yun din dapat ang ginagawa niya. So it started from there. Dagdag pa niya, minsan pinilit siya ng mga kaibigan niya na umakyat sa stage. Ako naman nagulat na mas natatawa ako sa kanya. Tawa lang ako ng tawa, kaya sinabihan ko siya na bakit hindi mo nalang gawin to. So tinulungan namin siya makapasok sa bar na yon. Yon din yung simula ng career niya as a comedian. Kinilala niyang parang kapatid na si Vice Ganda dahil raw sa sobrang close nila. Hindi rin daw nagsiselo si Hans sa pagiging successful na ni Vice Ganda. Ayon pa sa stand-up comedian, masaya po ako para kay Vice. Hindi ko alam yung salitang inggit kahit kanino pa sa mga kasamahan ko, considering na una ako sa kanila. Pero sila yung unang nag-TV. Ang nagiging pakiramdam ko lang lagi for them is ang saya-saya ko para sa'yo. Isa na naman itong hamon sa mundo ng showbiz na may nalagas na naman na isa sa mga stand-up comedian na minsan ring minahal ng publiko at hinangaan sa kanyang galing. Hindi naman talaga maiiwasan ang ganitong mga pangyayari sa ating buhay dahil lahat naman tayo ay dyan lang din dadalhin sa tamang panahon. Hindi natin alam kung anong oras tayo mamamaalam sa ating mahal sa buhay. Kaya kinakailangan nating maging handa lagi sa kung anumang oras na nakalaan dito sa mundong ito. Masakit man para sa ating mga kapamilya pero kailangan ding tanggapin ang lahat.
Ayon nga sa karamihan, may mamamaalam man sa inyong pamilya, meron namang bago na magpapasaya sa inyong buhay. Hindi man natin mapigilan ang oras pero ipagdasal na lang natin sa Panginoon na magiging okay ang lahat. Para sa mga pamilyang naiwan ng sikat na stand-up comedian, kailangan kayong magpakatatag dahil mas maging masaya na siya ngayon dahil hindi na niya mararamdaman ang kanyang sakit na nararamdaman dito sa mundong ito. Ang Panginoon lang talaga ang makapagsasabi sa atin kung hanggang kailan tayo mananatili sa mundong ito. Kaya, ibigay lang sa Kanya ang tiwala nating lahat dahil wala tayong magagawa. Ayon pa nga sa kasabihan, kahit anong ingat mo pa, kung oras mo na talaga, ay oras mo na. Para sa pamilya ni Hans, ipagdasal niyo na lang si Hans at bigyan kayo ng Panginoon ng lakas para hilumin ang sakit na inyong nararamdaman ngayon. Dahil kahit sino man, hindi matatanggap na may pamilya tayong mawawalay sa atin habang buhay. Magiging okay rin ang lahat ng sitwasyon, tanggapin lang ang nangyari kung ano man. Walang sakit na hindi naghihilom. Hindi man maghilom ngayon, darating din ang panahon na kusa na lang maghihilom ang lahat. Condolence at rest in peace, Hans Mortel. Paalam na sayo at salamat sa pagpapasaya sa mga tao. Sana ay masaya ka na rin ngayon kung saan ka man naroroon. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.